Proverbs chapter 12 verse 4, a wife of noble character is her husband's crown, but a disgraceful wife is like decay in his bones. Sa Kawikaan chapter 12 verse 4, ang mabuting asawa ay putong sa ulo ng kanyang asawa, ngunit ang masamang asawa ay parang kabulukan sa kanyang mga buto. Sa mundong puno ng pagsubok at tukso, napakahalaga ng pagkakaroon ng isang taong may mabuting puso at matibay na pananampalataya. Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung paano inilalarawan ng Biblia ang isang mabuting babae o asawa at bakit siya tinatawag na korona ng kanyang asawa. Sa Proverbs chapter 12 verse 4, malinaw na pinapakita na ang isang mabuting asawa ay hindi lamang kasama sa buhay. Siya ay isang karangalan. Ang salitang crown o corona ay sumisimbolo ng dangal, tagumpay at pagpapala. Ibig sabihin ang isang babaeng may mabuting ugali, may takot sa Diyos at may pagmamahal sa kanyang pamilya ay nagbibigay ng karangalan sa kanyang asawa. Ngunit sa kabilang banda, ang isang babaeng walang respeto, walang disiplina at walang takot sa Diyos ay inihahalin tulad sa decay in the bones. Ito ay parang sakit na unti-unting sumisira mula sa loob. Ipinapakita nito na ang maling ugali ay may malalim at masakit na epekto sa relasyon at sa buhay ng kanyang asawa. Ang tunay na kagandahan ng isang babae ay hindi nakikita sa panlabas, kundi sa kanyang puso. Ang kanyang pagiging mapagmahal, maunawain at matapat ang siyang nagbibigay liwanag sa kanyang tahanan. A good woman. Sa Proverbs chapter 31 verse 10, who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. Ang isang mabuting babae ay napakahalaga, hindi matutumbasan ng anumang kayamanan. At number 2, sa Proverbs chapter 31 verse 25, she is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. Siya ay matatag at may dignidad. Hindi natatakot sa hinaharap. At number 3, 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4. Your beauty should not come from outward adornment. Rather, it should be that of your inner self. Ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob, sa mahinahong espiritu. At number 4, Proverbs